usad ng mga lens sa iisang mikropono. Muli kaming nagsama-sama, bawal dito ang mali na dapat meron kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino maungas. Tampalasan na dapat sa inyo'y binabaon, ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno, mobsters, pamilyas na dumadagundong. Kasama ko ang 187, iniwanan kang bungol. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partikan na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalaban sa amin, buhay namin babalatan. Polo dot, walang pangalan, 187 mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibugo at pangligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan, magparatang na kinabiliban ng tanga. Handang manghilang ang baba upang sila naman ang umangat, pagkat akala nila wala nang kinabilangan kung pangkat. Ang mga nagangat sa musikan sa pedestal ay iniloklok upang ibukod ang mga bukok sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, makatamatigas to. Pinapayanig pa rin ito bilang isa pa ng putpito. Nagsimula ang mga sundalo para niya kaya todo. Minahal na ang larong ito, kanya pa naganapin buong mundo. May dumating na pagsubok kahit baril ang tumutok. Talata ko tumutusok, makatang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawak na lapis sa papel. Doon na lang gusto ng mga baril, di mo kaya pare abutin na level. Bigay na ng kalakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman alam mo na kung paano kami manalatan na walang iniwan na bakas. Tanging lakas galing talera na nabagsapon na nasandal na walang makakapigil sa kampo ng mga monsters. Sarili mga akta na sa amin lang nagmumula. Kami ang mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Tumagal sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. At samahan ang pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran, sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid. Tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsantugo ang lakas, pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila ng samahan ng mga sundalo ng kalye, kapatiran, kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan, hindi mamamatay, mas lalo pang pinagtibayan. Sa pinangingilagan mo, lahi na matatapang natin monero na lumalabang para sa larangan, hanggang magbubuwis ang dugo. Mag-alay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa aming mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbang, marcha ng sundalo ng tondo, patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalan ko sa mga itiwala at paniniwala ng mga kaibigan ko. Pabatay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas masado, oo, peno-peno. Di na ako kailangan sit-sitan, senyasan lang ng kilay. Batik may bibigyan na leksyon, sa panahon di na ako sisipa. Pinaka walang yatila na sumisipa. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumumpang, maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at inaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumugulat ang pandamat, nakakamulat ng mata. Ano mang pagsubok, kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kalsada. Told you you were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, I felt 187. my heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip, and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music, Mr. Big. I felt my ribs don't leak when I split the beat from shit. But again, the Lord sung the chords, and my pain find my nerves, and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame, soldiers join the ranks. Smite the fakes that keep on aiming but shooting blanks. Foundation laying it down on the stone of immortality. Running that doesn't match, that's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable, mathematically it's infinite. You can't extract the factors, this equation is beyond you. We don't die, we multiply, still 187. Makinig ka muna sa sarap ng aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Kung bakit ang langit ng langit kahit di kami kumapit, ay pilit ka ba rin kakapit sa kilala't malapit? At bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 187 din. Boss, balita lagay ng titulo mo, di na kami mabubura, alamat ng titulo ko. Kasi unang palaki na sundan ng mga batikan.
props, tas lalong pinatibay ng mga sundalo at ang Kahit general na kailan hindi kami maagapan. mabubura Pagkat ng nauna Sa ganitong taktika Pagkatapas sa amin na Estilo na di mo makita sa iba Pipilit ginagaya-gaya Pero di naman makaya-kaya Pagkat sa amin mo lang ngayon Mapamain ka na magagaw ba na tana Dumaan Nalubog man sa putika Di kami nag-iwanan Magpakailanman Di kami bibitaw At talong di aayaw 187 ma'am Luzon, Visayas at Patuloy sa Mindanao pagyabong ang dahon at ang sanga Ng punong may ugat na ang dugo ay musika 187 Monsters. Alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin Nagsimula sa iilan din ay di na makaya na sumahan Ang bilang ng mga di mapigilang Pagdami na nais mahirang Nakasabi sa pambihira At natanging kapatirang Itinuring na ama ng mga hip-hop sa Pinas We don't die, we multiply, yeah Malabog Kami nagdako, pagpalagay na lang natin kami nagtago Dahil kailangan ng pahinga para paglabas ay merong bagong lakas Para mas maiangat ang antas Sa pinakamataas na karagdag ng Pinoy Rock sa Pinas 187 Monsters, malabong drugs Natuwag ang lahat at sa amin nagangas Sa amin ang katangian ng pagiging matigas Kami ang hari sa industriya simula Akala mo lang na nawala Pero hindi pala Bahagya naman na naging abala Mas tumuklas ng bala-balang Kaya ngabutin ng tala 187 Malabong tatatag pa sa akin Napapag Konektadong lilipad sama Sa mga hakbang pagkakaisa Anakatakta na palagbuin Panyabungin, panyamanin, panyabayin Na sundalo ng rap game sa Pinas Marami na Monsters. nasilupet at ang babagsik na Dahilan ng amin naway nagsitalsik na Mga kaya lahat sila nakasalo Na bawat estilo na isawalaw ito Sino ba? Sino ba ang pinaghuhugutan mo? Sa banakahan ay lahat ng iniidolo mo Malabo magkahiwalay Cause we don't die, we Kung multiply naitapak man namin ng isang talampakan doon sa putikan Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tingnan Isasalamin sa aming katauhan ng sundalo na handang Makipaglaban, tingalain ang nasa taas sa salutuhan Maglamag pa sa limitasyon, bawat hampas ay may katibayan Bumangga ka sa pinagkakapitagang nilalang Hurahin nyo sa isipan ng ideyang iwanan Tapos na marami pagbalasa sa baraha Nakaos na patuloy maring kasama Ang sundalo na kalsada sa parada ng matira matibay Amin ang patunay ang buhay na mahusay At kami ang mayak na Namaksang nagmarka sa ating bansa Nagsagawa ng kantang may basbas sa tangga Laging handa, mabutas man ang baka Sabay na sa agos at sasagwan sa karagatan ng talangka Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh. Pagkatapos ng gulo at maraming tampo Sa bandang huli humupa at muli nagtagpo Muli nagbigis, nagkapit-bisig, nag-isang tinig Muling binuksan ang bibig sa aming hilig Balikan po tayo mga sundalo Mga mandirig masama-sama hanggang dulo Hindi kami mamamatay, mas lalong dadami Kapatid, kaibigan ko at kumpare Balik sa studio, dating gawi Matagal hindi nagkita, parang galing tate Sa halip na mabawasan ay nadadagdagan Parating na mga bagong musika na naman Na ipe-play mo, ano bang say mo? Ito ay All Stars, tropa okay to 187 KON Happy 17 and 46 founding anniversary from the Yasin Welang Chapter. Yasin God bless! Di na parang project ng prison bird Kung ikaw lang ako ramdam mo ang peace on earth Tapos na oras ng break Muling naging isang buo Humupa ng mga damdaming nisay na puno Isa, walo, pito, aba, iba, ano ito? Happy 17 and 46 years anniversary from the Yasin Pinasling Chapter. Yasin God bless! Mamatay pag kasi dumudami Isasakto para na mga gagawin posible Kilos lang kung gustong may mangyari Nawawala bumabalik, eto na naman dumarating Liliputin ang mundo kahit saan makarating Katotohanan ng atid at hindi ako manhid Yan ang susi kung bakit hindi napapatid Sinulid na nagdudugtong sa magkakapatid Makunawaan mo sana ang aking gustong ibati Sa 1-7, wag na malilito Naririnig ngayon, Tony Chrome pangalan ko Ito na ang oras para iyong matandaan Ang mga sundalong palaban kung paano madagdagan Kung gaano katatalim ang dugo ng nilalang Nakilalang mga buang talagang nagbigay ng kinang 187 Monsters, walang istilong gasgas Isinilang sa Pinas at lumaking matitigas Tapos na ang paghihintay, tapos na din ang mga alat Heto na ang mga alamat, titimbuang sinong umawa Tuloy-tuloy na to, at walang titigil Problema ay tapos na, walang makakapigil Ngayong taon ang pagkakataon Upang bumangon ng mga galit sa dibdib ating itapon Kamusta na mga tagapakinig Sa mga sumusuporta at mga bumibili Sa amin sa bawat sulat at awiding inambag Mula sa kampo ng sundalo kasama nyo ko maglayag Kapatid, bago mapatid ang pise Huwag ka nang manise o magmalinise Lahat naman ng iskandalong
ito ay miss. Understand lamang miss, isabihin pang dinis. Daw ako ni G sa ish. Saksak patalikod, saksak patalikod. Pero imbis magbangayan, inayos ang gusot. Ang aming is sinantabi ang galit at puot. Nagbaba ng bangko sa amin ng isa't isa, dahil di namin kayang sugatan ng isa't isa. Isa ka ba sa nagsaya no magwatak-watak kami? Isa ka sa magluluksa ngayong dikit-dikit muli kami. Ngunit bumukas ng pintuang dugtungan ng bawat isa. Mga bito ka na nakasintas, bagamat aligaw ay magkakaiba. Mula na nagkabuklod-buklod, mula sa pagkabukod-bukod, iba na pagkasunod-sunod ng aming pagbubuod. Na kabukupan, nakabuluhan, nagkahulugan ng mga bulungan. Sa kaguluhan ay kahulukan lang, malaman na magkaulula. Patayo tang ina, walit 7 nga kasi wag kang magulat kung pumalat, pakalat ulit kami. Binagsagan kami na sundalo, di dahil sa aming uniforme, kundi dahil sa malatangking estilong pag-atake. Mas lalo kung pinalawak ang aming nasasakupan, kung saan kami nakatapak, andun din ang kapatiran. Mga budel, tinanip, kumalat at dumami. Dumating man ang tagutom, kami lang ang pwede makapagani. Kung ang plaka naluluma, ang galit tumuhupa. Ngunit ang karanasan yan ay sang tatampagsagupa namin. Drama, tapos na ang eksena sa pelikula. Balik na sa tunay na buhay ng mga bida, oo na. At inaaming nadapa kami noon, kailangan yun para mas tumibay pa ang pundasyon ng isang pinakamalakas na samahang nagbigay ng inspirasyon sa bawat nilalang na nangarap din ng katulad din ng sa amin. Itutuloy namin kahit ilang beses harangin. Ilang taon na dumaan sa nakarap ng musika ay malaman yun na mapapagsa. Isang katarantado, layunin naman ay inyong maharang. Wala man sila makakabura pa sa mga magbibigat na abot ang aming idinapa. Gagayang mananatili, dahil 7 monsters, kaya naman tititigil. Itap na matalas, lalo na malawak, di na magpapapigil. May mga sundalo, paglawak lang ang nais mapapatuloy. Yun ang sigaw ng puso ko. United soldiers of the underground, marching as one, outrun all the trials and war. We finish them all, and we remain untamed in this game. Hey, we hold the record of fame, supremacy lame. Cause together we stand, divided we fall. Same blood flows in this family. We're making history. We're still untouchables, like a wall of fire, burning all the enemy who desire to take the power to spread and raise the newly breed of army, to continue the chains of our legacy. Yes, to be recognized, represent, to be remember. Innocent wonders, 187 monsters. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't